Alam mo ba na may isang prutas na sobrang sikat, binebenta sa lahat ng palengke, supermarket at sari-sari store na kinakain ng mga doktor araw-araw sa almusal, pero hindi nila ito inirerekomenda sa iyo pagkatapos ng 60 taon. Totoo yan, kaibigan, habang ikaw ay namimili niya na akala mo mabuti para sa kalusugan mo, para sa puso mo, para sa presyon ng dugo mo, may isang piling grupo ng mga profesional na alam mismo kung ano ang ginagawa nito sa iyong mga hormone, sa sirkulasyon ng dugo mo at lalo na sa iyong buhay pribado. At hindi lang nila sinasabi yan sa iyo. Bakit? Dahil hindi maganda para sa kanila. Dahil walang kita. Dahil kung malalaman ng lahat ang katotohanan tungkol sa apat na prutas na ibubunyag ko ngayon, matatalo ang industriya ng gamot ng bilyon-bilyon. Pero hindi ako nandito para protektahan ang bulsa ng kahit sino. Nandito ako para protektahan ang iyong kalusugan, ang iyong kalidad ng buhay at ang iyong dignidad bilang lalaki. Ako si Doktora Rose Padilla, doktor na espesyalista sa kalusugan ng lalaki ng higit sa 25 taon at ngayon ibibigay ko sa iyo ang impormasyong maaaring literal na baguhin ang iyong buhay simula bukas. At kung narating mo rito sa video na ito, gawin mo to. I-like mo na ngayon dahil makakatulong yan para marating ng content na to ang mas maraming tao na nangangailangan ng impormasyong ito ng agarang-agarang. Mga lalaking nagdurusa ng tahimik na akala nila problema sa kanila, pero ang totoo nasa plato ng prutas na kinakain nila araw-araw. At mag-subscribe sa channel at i-on ang bell notification dahil bawat linggo nagdadala ako ng impormasyong hindi mo makikita sa kahit anong konsultasyon, impormasyong literal na nagliligtas ng buhay at relasyon. At mag-comment ka rito kung saang lungsod ka nanonood dahil sobrang nakakaengganyo para sa akin na malaman na umaabot ang channel na to sa iba't ibang panig ng mundo, nagdadala ng kalusugan at kaalaman sa mga talagang nangangailangan. Ngayon diretso na tayo sa punto. Ang unang prutas na kailangan mong alisin agad sa almusal mo kung higit sa 60 ka na ay ang saging. Saging. Alam ko, iniisip mo siguro, pero doktora, hindi ba puno ng potassium ang saging? Hindi ba mabuti para sa puso? Mabuti. Pero walang nagsabi sa iyo ng kabilang panig. Ang saging, lalo na kapag sobrang hinog na, may sobrang taas na glycemic index. Ibig sabihin, itinutulak nito ang asukal sa dugo mo pataas sa ilang minuto lang. At alam mo ba kung ano ang nangyayari kapag tumaas ng ganoon ang asukal mo? Naglalabas ang katawan ng maraming insulin para kontrolin iyon. At ang labis na insulin ay isa sa pinakamalaking kaaway ng testosterone. Habang mas maraming insulin ang nagagawa mo, mas kaunti ang testosterone ang nagagawa ng katawan mo. Math yan! At may paiba pa. Kapag kinakain mo araw-araw ang saging, lalo na yung sobrang hinog na may mga brown spots na akala ng lahat masarap at perpekto, lumilikha ka ng inflammatory environment sa katawan mo. At ang talamak na pamamaga ay sumisira sa mga daluyan ng dugo mo. Sinisira nito yung maliliit at maselang arteries na responsable sa pagdadala ng dugo sa kung saan mo kailangan iyon sa tamang oras. Nakilala ko ang isang Ginoo na si Rodrigo, 63 taong gulang, na dumating sa aking konsultasyon na halos mabaliw sa sobrang pag-aalala dahil hindi na niya maabot ang kasiyahang pribado. Uminom siya ng asul na gamot, gamot mula sa compounding pharmacy, nag-ehersisyo, pero wala talagang epekto. Nang tanungin ko kung ano ang kinakain niya sa almusal, alam mo ba ang sinabi niya? 2 saging na may oats araw-araw sa loob ng 10 taon. Tinanggal namin ang saging, pinalitan ng isa sa mga prutas na sasabihin ko mamaya, at sa loob ng 3 linggo bumalik siya sa konsultasyon na may malaking ngiti sa mukha. 3 linggo lang. Ang pangalawang prutas na kailangang alisin sa menu mo ngayon ay ang mangga. Alam ko masakit pakinggan to, lalo na sa mga mahilig sa matamis na mangga, pero kailangang sabihin ang katotohanan. Ang mangga ay may katakot-takot na natural na asukal. Isang katamtamang mangga ay mahigit sa 40 gramo ng asukal. 40 gramo! Halos kapareho ng asukal sa isang lata ng soft drinks. At mas masahol pa, ang mangga ay may napakakaunting fiber kumpara sa dami ng asukal, kaya mabilis itong nasisipsip, nagdudulot ng parehong problema ng saging. Bigla ang pagtaas ng glucose, bigla ang pagtaas ng insulin, pagbaba ng testosterone, o mamaga sa mga daluyan ng dugo. Pero may karagdagang problema ang mangga na kakaunti lang ang nakakaalam.
Sobrang yaman nito sa substance na tinatawag na limunin na kapag sobrang dami ang kinain ay nakakaapekto sa conversion ng hormones sa atay. Ang atay mo ang responsable sa pagiging aktibo ng mga hormone at kapag sobrang na-overload mo ito sa limunin, hindi maayos ang conversion. Resulta, maaaring gumagawa ka pa rin ang testosterone pero hindi ito nagiging aktibo ng tama. Para kang may gasolina sa tangke pero hindi umaandar ang sasakyan. Nakilala ko ang isang pasyente na si Miguel, 67 taong gulang, na kumakain ng mangga araw-araw pagkatapos ng tanghalian. Akala niya mabuti para sa kalusugan. Nang tanggalin ang mangga at palitan ang tamang prutas, sa loob ng isang buwan bumuti ng malaki ang resulta ng hormone test niya. Ang pangatlong makamamatay na prutas ay ang pakwan. Mas masakit to dahil akala ng lahat ang pakwan ay parang tubig lang, kaya walang masama. Kasinungalingan. Ang pakwan ay may glycemic index na 72. Para maunawaan mo, anumang pagkain na lampas sa 70 ay itinuturing na sobrang taas. Ang pakwan ay nagpapataas ng asukal sa dugo ng mas mabilis kaysa sa maraming candy. At mas masahol pa, kumakain ang mga tao ng sobrang dami ng pakwan dahil akala nila tubig lang iyon. 3, 4, 5 hiwa ng sabay-sabay. Bomba iyan ng asukal. At may isa pang detalye na walang nagsasabi tungkol sa pakwan. Sobrang yaman ito sa amino acid na tinatawag na citrulline na maaaring makatulong sa produksyon ng nitric oxide na mabuti para sa sirkulasyon. Pero kapag kinain mo ang citrulline kasabay ng lahat ng asukal sa pakwan, nawawala ang benepisyo dahil sa negatibong epekto ng asukal. Para kang umiinom ng gamot para sa high blood pressure habang kumakain ng maraming asin. Nagkakansela ang isa't isa. At para lalong lumala, halos walang fiber ang pakwan, kaya diretso ang fructose sa atay, nagdudulot ng pagtaba sa atay, insulin resistance at muling sinisira ang produksyon ng hormone. Ang pang-apat na prutas na dapat mong iwasan na parang lason ay ang pasas, raisins. Marami ang hindi itinuturing na prutas dahil nasa maliit na pakete, pero prutas itong dehydrated. At isa ito sa pinakamasamang bagay na maaari mong ilagay sa bibig pagkatapos ng 60. Ang pasas ay puro concentrated sugar. Kapag dinri ang ubas, tinanggal ang tubig pero nanatili ang lahat ng asukal. Resulta, bomba ng asukal na parang traktora. 100 gramo ng pasas ay may halos 70 gramo ng asukal. 70. At itinutupi ito ng mga tao sa cereal, granola, oats, akala nila malusog. Nakilala ko ang isang Ginoo na si Eduardo, 61 taong gulang, na kumakain ng granola na may pasas araw-araw sa almusal. May type 2 diabetes siya, high blood pressure at malubhang problema sa tigas. Nang tanggalin namin ang pasas at palitan ang tamang prutas, sa loob ng 2 buwan, nabawasan niya ang gamot sa diabetes at bumalik sa normal na buhay pribado. 2 buwan para baligtarin ang mga taon ng pagdurusa, dahil lang sa pagtigil niya sa pagkain ng dehydrated na prutas na akala ng lahat hindi nakakasama. Ngayon na alam mo na kung aling prutas ang iwasan, punta na tayo sa talagang mahalaga. Aling prutas ang dapat mong kainin para mabawi ang iyong katatagan, enerhiya at kalusugan pagkatapos ng 60. Ang unang makapangyarihang prutas ay ang abukado. Prutas ang abukado, hindi gulay. At malamang ito ang pinakamagandang prutas para sa mga lalaki higit sa 60 taon. Ang abukado ay puno ng monounsaturated fats na kailangan para sa produksyon ng testosterone. Kailangan ng katawan mo ng dekalidad na taba para makagawa ng hormone. Walang taba, walang hormone. Simple lang yan. Bukod pa rito, halos zero carb ang abukado. Ibig sabihin, hindi ito nagpapataas ng asukal sa dugo, walang spike ng insulin, walang pamamaga. Sa halip, tinutulungan itong kontrolin ang blood sugar. At higit pa, puno ito ng bitamina E na nagpoprotekta sa mga selula ng testicle na responsable sa produksyon ng testosterone. Literal na kalasag ito para sa iyong pagkalalaki. Kainin mo ang kalahating abukado araw-araw, mas mabuti sa tanghalian o hapunan, at mararamdaman mo ang pagkakaiba sa enerhiya at sigla sa loob ng 1 buwan. Ang pangalawang milagrong prutas ay ang granada, pomegranate. Kilala ang granada sa libu-libong taon bilang prutas ng pagkamayabong at katatagan ng lalaki. At may dahilan yon. Ipinapakita ng mga siyentipikong pag-aaral na ang juice ng granada ay nagpapataas ng testosterone hanggang 30% sa ilang tao.
30%. At higit pa, sobrang yaman ito sa antioxidants na nagpoprotekta sa mga daluyan ng dugo, nagpapabuti ng sirkulasyon at lumalaban sa pamamaga. Parang natural na gamot para sa tigas, pero walang side effects. Nakakatulong din ang granada na babaan ang presyon ng dugo, na mahalaga dahil ang high blood pressure ay isa sa pangunahing dahilan ng erectile dysfunction. Mas maganda ang sirkulasyon, mas maganda ang performance. Siyensya yan! May pasyente akong si Antonio, 65 taong gulang, na nagsimulang kumain ng kalahating granada araw-araw. Sa loob ng 6 na linggo, sinabi niya sa akin na parang 40 years old ulit siya. At pinatunayan ng mga test, tumaas ang testosterone, bumaba ang pamamaga, bumuti ang sirkulasyon. Ang pangatlong kailangang prutas ay ang strawberry. Pero hindi pwede yung ordinaryong strawberry sa supermarket na puno ng pestisidyo. Dapat organic na strawberry. Ang organic na strawberry ay puno ng anthocyanins na sobrang lakas na antioxidants na nagpoprotekta sa mga daluyan ng dugo. At napakababa ng glycemic index nito, 25 lang. Pwede kang kumain ng strawberry na walang takot na tumaas ang asukal sa dugo. Bukod pa rito, puno ito ng vitamina C na nagpapataas ng produksyon ng nitric oxide na kailangan para sa magandang tigas. May substance din ang strawberry na tinatawag na ellagic acid na nakakatulong na bawasan ang conversion ng testosterone sa estrogen. Mahalaga yan pagkatapos ng 60 dahil natural na nagsisimula ang katawan ng lalaki na i-convert ang mas maraming testosterone sa estrogen. Tinutulungan ng strawberry na harangan ang prosesong iyon. Kainin mo ang 6 hanggang 8 organic na strawberry araw-araw at mapapansin mo ang pagbuti sa sigla, muod at pagnanasa. Ang pang-apat at huling makapangyarihang prutas ay ang pakwan, pero may mahalagang twist. Hindi ang pulang laman na puno ng asukal ang kakainin mo. Ang puting balat ng pakwan. Ang puting bahagi ng balat ng pakwan ay sobrang yaman sa citrulline, pero walang kasamang asukal mula sa laman. Ang purong citrulline, walang asukal, ay nagiging arginine sa katawan na siya namang nagpapataas ng nitric oxide. At ang nitric oxide ang eksaktong sinusubukang pataasin ng mga gamot para sa tigas, pero artificial at may side effects. Kapag kinain mo ang puting balat ng pakwan, nakukuha mo ang parehong benepisyo ng natural. Pwede mong gawing juice ang balat, i-grate at ilagay sa salad, o kainin ng hilaw. May pasyente akong si Carlos, 69 na taong gulang, na nagsimulang gumawa ng juice mula sa balat ng pakwan araw-araw. Sa loob ng 3 linggo, tumawag siya sa akin na sinabing hindi na niya kailangan ang asul na gamot. 3 linggo. At nakakatipid pa siya ng malaki dahil mahal ang mga gamot na yon. Kaya buod, alisin agad sa menu mo ang saging, mangga, pulang pakwan at pasas. Palitan ng abukado, granada, organic na strawberry at balat ng pakwan. Ang simpleng pagpapalit na to ay maaaring magbago sa iyong hormonal health, sirkulasyon, enerhiya at buhay pribado. At ang pinakamabuti, makakatipid ka ng malaking halaga sa gamot, konsultasyon at treatment na hindi gumagana dahil tinutugunan lang nila ang sintomas, hindi ang ugat. Kung narating mo rito, ay like mo na ang video ngayon dahil kailangang marating ng impormasyong to ang mas maraming tao. Mga lalaking nagdurusa ng tahimik, akala nila normal na mawala ang katatagan sa edad, pero ang totoo ay usapin lang ng pagkain ng tamang prutas. Mag-subscribe sa channel at i-on ang bell para sa susunod na video dahil bawat linggo nagdadala ako ng content na literal na nagbabago ng buhay. At mag-comment ka rito kung saang lungsod ka nanonood dahil nakakaengganyo malaman na tinutulungan ko ang mga tao sa buong mundo na mabawi ang kanilang kalusugan at dignidad. Kita-kits tayo sa susunod na video na maihigit pang impormasyon.